Alright mga kabros, another quality bike na naman tayo from CF Moto. CF Moto 800MT Touring. Alright. Parang GS1 250 na parang Triumph Tiger 660 na parang basta halo-halo eh. Pag samasamahin mo yung ganda ng mga motor na yun mga kabros, eto na yun. Forma, tindigan, ang laki niya eh. 5'9 and a half ako pero parang nai-intimidate ako sa kanya kahit papano. Okay, let's go for the specs. This bike has 799cc, liquid-cooled, fuel-injected, twin-cylinder, 4-stroke, 8 valves, double overhead cam, na mated sa 6-speed manual transmission with quick shifter and auto blip. Alright, nice. This bike produces 90 horsepower at 9,250 RPM and 75 Newton meters of torque at 8,000 RPM. Yung lakas ng Duke 790, aggressiveness nun, and yung tapang ng makina nun, mahahanap mo rin sa motor na to dahil they share the same engine. Dahil nagkaroon ng joint venture ang CF Moto at KTM way back 2011 nung nag-start na mag-distribute si CF Moto ng motorcycles, and later on nagpo-produce na rin sila ng kanilang mga engines. So hindi ka na rin magtataka kung bakit magkamukha ang engine nila, and halos pares na ang performance. Then sa front, meron tayong fully adjustable upside down forks na merong 160mm travel, and then meron tayong double disc brakes and calipers na J1. Then meron tayong wire spoke rims na talaga namang dinesign pang ratratan sa mga lubak. Nung minsan nakasama ko sila mag-ride, parang pinatag lang nila yung tulay na putol eh. Grabe tong motor to. And then syempre hindi pwedeng walang ABS ito. At ang maganda rito mga kabros, hindi na siya dual channel ABS. Meron pa siyang cornering ABS. Ang kagandahan kasi sa cornering ABS mga kabros, once na nag-apply ka ng brake or nag-panic braking ka while you are turning, ma-maintain mo yung lean angle mo and hindi ka mawawala doon sa line of turn mo. Stock tire niya sa harap is Maxxis 110/80/19 na dual sport, and syempre tubeless. And then sa rear mga kabros, J1 double piston caliper sa likod and single disc brake, syempre ABS, and tire size is Maxxis 150/70/17. Then meron tayong monoshock na semi-adjustable dito sa rear. Ang laki oh. Suspension travel is 150mm. So dito tayo sa dash mga kabros. Ang laki, hanip sa intro, hanip talaga. Parang tablet ano. 7-inch TFT. Ganda oh. So dito mga kabros, makikita natin ang tachometer, and then meron tayong speedometer, and then fuel range na meron pa tayong 180 kilometers. And then sa kabilang side, sa left, is makikita natin yung kung nasaan na tayo na mode, kasi meron tong dalawang modes, sport and rain. Then dito meron temperature gauge, yan. And then sa bandang right is meron tayong fuel gauge. Then dito sa baba meron tayong high beam indicator, yan. And then ito yung ating DRL indicator. Tapos meron tayo ritong fog lamp indicator. Pag inon mo yung fog lamp mo, oh yan, iilaw siya, di ba? Then ABS indicator, check engine light indicator, oil pressure warning indicator. Pag naka-off ang engine kill switch, so naka-indicate siya. Pagka i-on natin yung engine kill switch, so ayan. And then sa taas is meron tayong clock, and then outside air temperature to, I think. And then meron tayong odometer. Tapos meron tayong set button dito mga kabros. So pag pinindot natin yung set button, itong mangyayari sa dash. Yan, stig oh. Good thing about dito sa 800MT Touring, meron siyang tire pressure monitoring. So ayan yun. So makikita mo yung sa front and sa rear. Then pagka pinrest natin yung down, so trip 1, trip 2, tapos odo, then meron ditong instant fuel consumption natin, liter per 100 km. Then pag nag down tayo ulit,
So kung merong mga kailangan gawin sa motor like service na dapat dali na sa kasa, so yan, meron tayong info na nagbibigay ng warning sa atin. Then pag nag long press tayo ng down, so meron tayong Bluetooth connectivity. So kailangan lang natin ng CF Moto app. Then pwede na natin i-connect to sa ating phone. And of course, meron din tayong navigation. So i-connect mo rin sa phone mo yan. Then meron tayong drive mode. So pipindutin lang natin yung set. So yan, pwede kang mag sport or down, rain. So doon lang tayo sa sport, balik lang tayo. And then grip heater. So maganda rito, kung gusto mong i-on yung heater ng grip, let's say meron kayong ride ng madaling araw at medyo malamig talaga, so ayan. And then also sa seat. And then connections. And then may optional info ka pa. Then you can also reset yung trips. And then you can adjust the brightness. So press set. And then up or down lang para mag-adjust yung brightness natin. So back natin ulit. Then units, para mapalitan natin yung kilometers per liter to miles per liter. So ganun lang naman. Then adjust ng time, language, and reset all. Siyempre iwas tayo dyan, baka mapagalitan tayo. So back tayo. So yun lang naman ang mga nasa dash. Hindi naman siya mahirap palang i-navigate or hindi naman siya mahirap i-explore. So umpisa lang kapag parang ang dami-dami mong iisipin, pero so far pagka nakaupo ka na at ikaw nang dumudutot, madali lang siya maintindihan. Para ka lang gumagamit ng tablet na hindi nga lang touchscreen. Pero ang laki ng display niya mga kabros, 7 inch. Pero ang alam ko yung bagong labas ngayon mas malaki na 8 inch na yata yung TFT niya. And then sa left, meron tayong adjustable na clutch lever na napakagaan. Tapos meron siyang adjustment dito. Ito yung pinipihit. Tapos passing light switch dito. Tapos meron tayong cruise control. Yan, stick, di ba? Parang mga ZH2 lang no? And then ito yung pang-toggle natin sa menu. Then pang set, then back button. Then left and right na signal lights, then press to cancel, na konting pindot lang talaga, nagpo-function na siya. And then dito yung button sa horn. Yun no, aftermarket, ganda, parang kotse. Then sa bandang kanan, adjustable din yung ating brake lever. Tapos meron tayong hazard light. And of course, engine kill switch and electric starter switch dito sa baba. Then ang bike na to meron ding USB port chargers. And then additional 12 volt socket dito. So alright mga kabros, so ito ang itsura kapag nasa harapan mo ang isang dambuhalang motor na katulad nito. 5'9.5" na ako pero lampas ng kalahati ng katawan ko natatakpan. So this bike is 231 kilos curb weight. So ganun siyang kabigat. Tapos meron pa siyang side panniers and top box. Pag nilagay mo yon, additional 17 kilos. So nasa almost 250 kilos na. Parang isang adult na tama ron na yung sinasakyan mo nun sa bigat. And then meron tayong 19 liter fuel tank capacity. And average fuel consumption is 19 to 21 kilometers per liter. So okay na rin. Malayo-layo ng biyahe yun mga kabros. Then the seat height of this bike is 825 millimeters. Mas mataas ng konti yung Tiger 660 na nakaraan nating na vlog ng mga 10 millimeters. Kasi yun ay 835. This is 825. So kahit pa paano medyo mabababa ito, pero hindi mo ma-feel na maliit siya kasi ang laki niya talaga. Then sa ground clearance meron itong 190 millimeters. Mas mataas ito ng konti sa Tiger 660 na around 162 millimeters. Pero mas mataas dito ang Tenere 700 ng Yamaha. The Tenere 700 is sa pagkakaalala ko 870 millimeters ang seat height. And then the ground clearance is around 240 millimeters. So ito bumawi sa lapad. Kung matangkad si Tenere, ito malapad. So this is how I look pag ako sumakay sa isang CF Moto 800 MT Touring. Baba natin. Yan, medyo mabigat nga siya mga kabros. Pero ang maganda rito, mas abot ko to kaysa sa Tenere. Kasi bukod sa hindi man masyado manipis yung
upuan tsaka yung tangke, pero kahit pa paano mas mababa ang ground clearance and yung seat height nito. Pero mga kabros, mabigat. Tapos ang taas ng handlebar niya, parang may pagka Harley Davidson yung dating. Then position, upright. Subukan natin to kapag umaandar, baka magbago naman yung pakiramdam natin dito. Alright, so meron ba tong side stand engine fuel switch? So try natin. Primera. Okay, nice one. Boom! Grabe! Pumuputok-putok. 50 kph tercera, pero nanghihila pa rin. Oh. Wow. Ganda ng busina. In fairness ang ganda ng handling niya. Ang bigat lang niya kapag nakastop eh. So, pwede ba to sa beginner? Obviously hindi. By the way mga kabros, ride by wire to pero to be honest, hindi siya delay. Kasi yung ibang mga ride by wire mga kabros, may konting delay eh. Pero ito hindi. Pag piniga mo, oh, ganun lang siya. So talagang hindi ito pwede sa mga beginner. Unang-una sa lahat, ang laki niya, kailangan may experience ka. Tapos ang lakas niya, oh, ang ganda ng control ng bike. Oh, madali siyang iwas-iwas eh. Sa mga oras na ito mga kabros, nararamdaman ko na yung engine heat sa legs natin, pero medyo mas malakas yung buga sa bandang kaliwa. Dahil nga KTM engine din to, so alam naman natin na mga KTM engines may init din talaga. Yan yung mga common na mga nirereklamo ng mga owners. Dahil same engine, malamang magiging same din yung feedback natin. Lalo na kapag ang mga tanghali, yan, mararamdaman mo talaga traffic, stoplight. Subukan natin ang 90 horsepower nito and ang kanyang quick shifter. So third gear, quick shift, quick shift. Yun. Malakas, pero ayoko nang hatawin. Maraming sasakyan eh, so ingat lang tayo. Claim top speed nito mga kabros is 209 kph on the paper, pero 170, 180 nakakatakot na eh. Ang ganda rin ang tunog ng tambucho niya, hindi masyadong masakit sa tenga. So alright mga kabros, pakinggan natin ang 799cc power niya. Boom! Sound check! Lumalagapak. Yan, sa front mga kabros, makikita nyo meron siyang nakalagay na fog lights
or fog lamps. And then meron tayong DRL and ang ating LED na headlights na kapag nag high beam ka ay itong itsura. Then nag-install na rin yung owner ng aftermarket na auxiliary lights para mas maliwanag daw sa mga right, lalo na kapag inaabutan ng gabi. And then sa rear mga kabro, so ito ang ating LED turn signal lights and ang ating magandang tail light na ganito ang itsura kapag nagbe-brake. Then meron tayo rito lalagyan ng mga side panniers and meron tayong crash bars. Then pag mag-high beam ka mga kabros, ito lang yon, push mo lang palabas, then babalik mo siya para low beam lang. So ganun lang yan. Turning radius check, good luck. Sa kalahating lane, not bad. Sa laki nito naiikot ko pa yun. Quick shift and auto blip. So downshift while nakasara ang throttle, downshift ulit. Okay, then upshift. Ay, wala oh. Hanep. Acceleration test in 3, 2, 1, go. Ang maganda sa upuan nito mga kabros, mataas yung likod. So kapag umarangkada ako, parang merong kalso eh. May kumakalso sa tumbong ko eh, para hindi ako matras. Tapos ang lambot ng upuan niya, pero mas malambot ang upuan ng sa driver syempre. Kadalasan naman yung angkas yung medyo mas hindi comfortable, pero hindi ko sinasabing hindi comfortable yung angkasan nito. Sobrang lapad ng upuan nito mga kabros, and ang ganda ng quality ng mga material na ginamit. Parang premium na rin talaga siya. Then yung windshield natin na to, na-adjust yan. Pipihitin mo lang yung knob dito sa magkabila. So hindi mo siya magagawa on the fly dahil ayaw naman nating madisgrasya. Kailangan mo siyang pihitin na nakahinto. Unlike ng Tiger 660 ng Triumph. Hahatakin mo lang yun or itutulak mo pababa kahit na umaandar ka eh. With caution syempre. Pero ito talaga imposible. So kailangan bago mo ayusin, stop ka muna saglit. Dahil mataas yung handlebar nya, kahit na tumayo ako, hindi ako yuyuko ng gusto. Yan o. Talagang abot na abot mo eh. Kahit na nakatayo ka, abot mo yung handlebar nya. Parang may pagka Harley Davidson yung angat ng braso ko. Promise. So, wala tayong makikita rito mga sobrang lubak para subukan itong motor na to sa mga rough road. So ikot-ikot lang tayo. May mga konting mga magagaspang na semento dyan. Check natin ang brake. 60. Yo no, gana ABS, tumitibok-tibok pa. Pero siyempre dahil mabigat ang motor, talagang medyo hihilahin ka pa papunta dun eh. Hindi katulad pagka medyo magaan yung motor, pagka tumapa ka or pumiga ka ng preno, mas madali kang ihinto. Ito may konting kikis-kis pa siya. So bali mga kabros, ito ang higher variant. Meron itong lower variant na 800 MT, which is the Sport. Ito ay Touring. So ano ba ang mga differences? May mga features na wala sa Sport na nandito sa Touring, tulad ng tire pressure monitoring, center stand na napaka-importante lalo na kapag nagme-maintenance ka ng motor tapos wala ka pang paddock stand, quick shifter and auto blip, hand guards, steering damper, alloy bash plate, wire spoke rims, and ang ating heated seat
and grips. Pero kung meron man akong gustong alisin dito sa mga features na to mga kabros, honestly, yung heated grips and heated seats, baka kahit papano bumaba pa ng konti yung presyo kasi hindi naman nag-winter dito sa lugar natin sa Pilipinas. Pero siguro nga para mas malawak or wider yung pwedeng i-cater ni CF Moto dito sa kanilang 800MT Touring, so nilagyan na rin nila ng heated grips and seats para sa mga colder countries like Korea or Japan. Yung CF Moto 800MT na lower variant, yung Sport, is sold at 515,000 pesos. Pero itong higher variant, yung 800MT Touring, is sold at 565,000 pesos. So merong 50,000 peso difference. Pero dun sa added features na yon. So the question is, sulit ba na magdadagdag ka ng 50,000 pesos para dun sa lahat ng features na yon? Sagot ko, siyempre. So kung ikaw ay naghahanap ng affordable pero sobrang gandang motor na pangwalwalan at kahit wala ng kalsada ay hindi ka mag-aalala, mahilig ka sa mga adventures, tapos mahilig ka sa mga torquey engines, and then full of techs, this is the bike for you, the CF Moto 800MT Touring. So shout out kay owner, kay boss Boys and Diego, maraming salamat sa pagpapahiram sa akin ng motor na to. At shout out sa Chief Vehicle Inspection para sa inyong PMVI or Private Motor Vehicle Inspection. Punta lang kayo sa Chief sa Barangay San Manuel National Highway, lungsod ng Puerto Princesa. At sobrang bilis ng serbisyo nila, high-tech, at napakaganda ng kanilang opisina. So maraming salamat kay Boss Boys and Diego. And shoutout din sa Himas Palawan. Shoutout sa inyo mga lods. So if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe. Salamat agad sa suporta mga kabros. And this has been your bro nagsasabing always ride safe and stay alive. God bless.